Annyeonghaseyo! Welcome to Usapang Hallyu, where we talk about our favorite K-dramas and Korean celebrities. I'm Myla Torres, editor of HallyuDrama.com. Hello, magandang gabi sa inyong lahat. I'm Hannah Petrache from HallyuDrama.com, your ultimate K-drama guide. Hello, happy Sunday everyone! And thank you for joining us sa mga naka-tune in dyan. At syempre, nakita nyo na, no, kung ano yung topic natin tonight. Ayan, syempre, bukod sa pag-uusapan natin ng a bit later yung kanyang drama on View, itong Family by Choice. Syempre, ang saya natin kasi kakagaling lang natin. Pagod pero sulit ang biyahe and pagod dyan sa fan meeting ni Hwang In-yeop dyan sa New Frontier Theater kagabi. And sobrang nag-enjoy kami. Hindi ko in-expect na ganun siya ka-fun. Because, diba, last time kasi na nag-fan meeting si Hwang In-yeop, si Hana ang nagpunta. And, gaya na kwento mo kanina, very reserved pa siya noon. Medyo shy pa siya noon. Shy. Oo. So, hindi ko talaga alam ko wala akong expectation sa fan meeting na to. Parang, akala ko parang it would be yung usual lang na okay lang, ganyan. Pero ang saya niya kasi mismo si Hwang In-yeop yung nagpasaya doon sa fan meeting niya sa pagiging ang dami niyang pinasayang fans. Grabe siya mag-fan service. Yun lang masasabi natin, ano? Of course, sige, pag-usapan natin ng konti yung mga highlights nitong fan meeting ni Hwang In-yeop. Nag-start siya last night ng 7:00. Medyo on time naman. And nag-open siya sa Flower Pot, yung song sa True Beauty. Actually, dalawa yung kanta ng True Beauty na kinanta niya doon. Isa na nga yung Flower Pot. And, as expected, diba, napaka lalim ng voice niya. Sana nga magkaroon siya ng album, no? Parang pwede naman kasi ganda ng voice niya. Hindi ko rin in-expect na ganun kaganda rin talaga yung voice niya. And syempre, unang-unang tinanong ata sa kanya kung ano yung mga nakain na niya. Habang nasa Pilipinas, and syempre, 'di ba, Jollibee. Yun daw course. Yun daw kasi ang na-miss niya. And hindi lang yun, talagang siya yung nagpunta sa Jollibee daw. So parang tinanong niya yung crowd, nakita niyo ba ako? May nakakita ba sa akin? Ganyan. Kasi hindi lang naman daw kasi siya yung may gustong kumain ng Jollibee. Kasi pati mga kasama niya talagang gusto mag-Jollibee. Grabe ang promotion niya sa Jollibee. Tapos tanong niya pa, parang sana magkaroon ng Jollibee sa Korea. Parang gusto daw sana niya magkaroon ng Jollibee sa Korea. May model na ba yung Jollibee? So, gustong-gusto niya talaga. Kasi alam mo yon, si Sandara, tuwing nagpupunta siya rito, talagang bentang-benta niya yung Jollibee doon sa mga kasama niya, ng mga Korean actor. So, talagang sikat yung Jollibee, and we all know naman na si Hwang In-yeop, he stayed here in the Philippines nung college siya, 'di ba? Sa Davao pa nga So, very familiar siya sa Jollibee. Na-miss niya. And syempre, he talked about yung mga iba pang pagkain na gusto niya, like lechon, sinigang. Correct. Yun nga, kwento niya yung parang sa birthday yata ng friend niya, parang kumain siya ng lechon, ganyan, sinigang, tapos ano pa ba? Halo-halo, of course, ang all-time favorite ng mga Koreans. And ano pa ba? Buko, ganyan. And syempre, na-mention din yung paborito niyang kwek-kwek. And, diba dati na niya sinabi yun, gusto niya yung kwek-kwek. Tapos nakakatawa siya kasi, sabi ni Sam, sabi niya kasi, kaya lang wala akong nakitang kwek-kwek, nagtitinda daw ng kwek-kwek sa tabi-tabi, parang ganyan. Wala pa akong nakikita. Tapos sabi ni Sam, wag kang lalabas para kumuha ng kwek-kwek, bumili ng kwek-kwek. Tapos sabi niya, no, gusto ko ako yung magtutusok mismo. It's the experience talaga, Ate May. Exactly. Yun yung parang, diba? Oo. Hi, Wilbert, and hello syempre kay Art sa mga friends natin. Ayan. Tapos, ano pa ba yung mga nangyari nun? Syempre, pinag-usapan na, ito na, yung mga kilig scenes. Hindi syempre palalampasin yung mga questions about Family by Choice because ito na nga yung chance natin. Buti nga ngayon tayo, napostpone yung ating discussion of Family
Family by Choice. Yes, Because oo. nagkasakit din ako last week. Buti na lang din dahil marami siyang insights, may mga Mm. kwento-kwento siya about mga scenes dyan sa Family by Choice. Okay. In particular na yung mga kilig scenes nila ni Jong Cheon dyan. Oo. Hi! Sino to? Si Rosel. Si Hello, Rosel. Rosel. Hi, Welcome to the Rosel! stream. Ayan. Mhm. Ayan, Rosel, na galing na naman kami sa isa na Fan meeting! So, ayan, sabi ni, syempre pinakita doon yung mga kilig scenes. Ano pa ba yan? Yung, isa doon yung hospital scene sa Family by Choice. Diba kasi may part doon na parang na-hurt yung wrist ni, ni Juwon or ni Jong Cheon doon. Tapos, parang tinitreat siya ni Sanha or yung character ni Hong In-yeop. Tapos may part doon na adlib pala yun, yung parang ginanon niya si yung Legit? adlib na Eh, yun. hindi nga! Adlib Ay, na hala! yun. Nakakakalig yung Cute, part na diba? yun! Yung ginanon niya si Oo. actually pinaulit sa kanya doon sa fan meeting yung part na yun, yung pinalapit niya, di ba? ASMR kasi siya. Tapos kahit si parang yung reaction niya, di ba? Binulungan kasi siya sa tenga. Oo. So, hindi ko rin na-expect na adlib pala yun. So, Oo. ayun. Tapos, syempre, hindi palalampasin yung kissing scene because bilang male lead na siya talaga ngayon. Correct. May kissing scene na siya. Oo. And first time din ni Jong Cheon na magkaroon ng kissing scene sa drama. So, parang sabi ni Sam, I heard na parang after the scene, ganyan parang hindi nakatulog si Jong Cheon. Oh, talaga? Oo, kasi nga, ayun, parang, is it true? Ganyan. Tapos, sabi niya, nangingiti lang siya, parang sabi niya, well, I heard na ganun nga yung nangyari. Pero, parang, talagang may disclaimer ang kuya mo na, may disclaimer siya na, well, meron kaming group chat, sila daw, yung mga actors sa Family by Choice and the director, and they're like family. So, acting is acting. Ganyan. Mabilis. Ang diba? In-explain niya kagad. Pero, nakakatawa doon, may isa pang scene, diba dyan? May dream sequence ba yun? Or parang imaginary, parang imagination lang na sequence dyan sa Family by Choice na kumakain sila ng ramen. So, even doon, meron ding adlib si Hong In-yeop. Panoorin nyo na lang kung hindi nyo pa napapanood yun. And, kasi, yung na yon, yung scene na yon is para sa iba, very sexy. Well, for me, sexy siya. Pero sabi niya, it was supposed to be a comedic scene daw. Nagtaka raw siya, bakit parang ganun yung ng mga tao. Yung reaction ng mga tao. Well, sabi ni Sam, it's equal parts comedic and sexy nga. And yun nga, nasabi ni Sam na parang nag-iba sa'yo. Parang nag-iba ka na. Kasi, di ba, as some would remember na si Sam din yung nag-host nung previous fan meeting niya. And I think press con din yun, di ba? Ng isang beauty skincare brand. Beauty brand. And napansin nga ni Sam na may nag-iba sa'yo. Iba ka na ngayon. Tapos sabi ni well, 3 years na tayo hindi nagkita, so I'm more grown up now. I'm more manly. Pero totoo talaga. Kasi kung makikita mo siya ngayon, parang, okay. Kasi dati, sa totoo lang, kasi yung appeal ni, sa akin, ni Hong In-yeop noon, very, kahit na alam mo nang nasa 30s na siya nung time din na yun, yes. I think 30 na siya nung time na nagpunta siya sa Pilipinas. Pero very bata. Yung dati niya sa baby face kasi siya. So, hindi mo iisipin na yung term na sexy sa kanya. Pero this time around, and I think because of Family by Choice na rin. Correct. Nagkaroon na siya ng ganong image na sexy na siya, guys.
And sa mga nag-aabang pa, medyo nag-tease siya na meron siyang, he's working on a new project na I think nagwo-workout na daw siya ngayon at kasi yung next project niya would be sexier daw. So, ano kaya yun? Na-curious naman ako. Sobra. Oo. So, yun ang aabangan natin from Mang Inyop. Kasi pinakita I think may pinakitang scene doon yung sa Family by Choice, yung shoulder niya. So, parang yung mga tao, sample, yan. So, parang abangan na lang daw natin yung susunod niyang project dahil mukhang magpapakita ng may ipapakita. Meron kasi diba dito sa Family by Choice ang palaging nagpapakita ng katawan si Hejun, si Baeyeon Song. Oo. Kasi siya, athlete siya. So, palagi nating nakikita yung mga arms niya, ganyan. Parang dito kay Wang Inyo pala akong matandaan na katulad nung ginawa ni Wala. Oo. Wala. Very siya dito. Prim and proper. Oo, mabait na anak. Oo. Isang mabuting anak at doktor. Ayan. So, eto na yung mga kilig na parts talaga ng fan meeting kasi kaya ako nag-enjoy talaga because of the interactions with the fans. Oo. Kasi grabe siya, guys. So, yung isa dun sa segment ng fan meeting, yung LOVE, parang kumuha ng 4 na audience. Tapos, parang magre-reenact sila ng scene sa Family by Choice. Okay. And aside from that, pipicturean yon. So, ng Polaroid. So, ibibigay din yon dun sa fan. So, isa-isa sila doon na pinag-reenact. Meron yung parang, ewan ko kung naalala niyo yung photo booths. Sa mga hindi pa nakakapanood ng Family by Choice, meron din yung nagpo-photo booth sila ni Juwon. Meron doon, of course, yung rain scene, yung merong jacket. And dala-dala niya mismo yung jacket na ginamit sa Family by Choice. So, it was the same jacket na gamit-gamit nila para hindi sila maulanan. So, pinicturean din sila ng fan. Tapos, grabe talaga, as in, nilalapit niya yung mukha niya, guys. So, parang, kung ikaw yun, no? So, you can just imagine, no, yung kilig ng mga fans na naka-interact niya. And ano pa ba, yung kissing scene, before the kissing scene, hindi naman yung kissing scene yung anak, pero yung kinap niya yung face ni Juwon doon. Yes. Meron, shucks, nakakakilig yung eksena na yun. Meron din yung nung high school pa sila, 'di ba, yung parang binigyan ng jacket, yung basa si Juwon, sinuotan niya ng jacket. And dala-dala rin niya yung mismong jacket daw na sinuot ni Jung Seon from the series. So, cute lang part na yon. Very prepared, pati yung yung props talaga. I think itong pinapakita natin yon, yung isa dun sa mga yan. Okay. Nire-enact nila yung mga scenes. Talagang nakakatuwa siya. Kasi tinitinan talaga niya yung Polaroid kung na-develop ba ng maayos. Sa tuwa siya, parang, ay, ang ganda na kuha natin. Kasi mukhang mahilig siya mag-picture mag-take ng pictures. In fact, hiningi niya yung phone niya during the fan meeting, tapos kinukunan niya ng video yung crowd. Parang mahilig daw siyang gano'n. Gusto niya daw na pinipicturean yung mga fans niya. Yan, parang isa sa mga, parang, kasi usual daw na siya yung pinipicturean. Parang gusto rin niya maalala yung mga fans niya, ganyan. Abangan natin sa IG niya, Ate Mai, baka ipopost niya yun. Yung mga video. Actually, may mga na-post na siya kasi before the fan meeting, nag-post siya dun sa may mga may mga ginawa yung Wang Inyop Philippines, I think, na syempre may mga standee, meron silang mga dinesign doon sa lobby ng New Frontier Theater. Ayun. So, tas nakakatuwa kasi kinanta niya yung Nothing's Gonna Change My Love. Naalala ko si Anyo Sop din, di ba? Kinanta niya rin yun with matching piano. Ito naman, may
acoustic na version ng Nothing's Gonna Change My Love For You. So, sa mga hindi gusto nyong mapanood yan, check nyo yung aming playlist dito sa YouTube. Yes. Panoorin nyo. Nakakatuwa na may English song siya. So, na-appreciate naman natin na pag may mga Korean artists or Korean stars na na nag-effort na kumanta ng English song. Diba? Correct. Oo. Nagpe-prepare talaga ng English song for their international fans. Ayun. Mm-mm. And eto na nga, sa second half ng show, pagpasok ng second half, etong si Hong In-yeop ay bumaba sa audience. Yeah. So, Oo. ito na yung part na I think na-upload naman na natin yung yun talaga yung malapit na kuha natin sa kanya kasi dumaan siya sa bandang Gilid? likod and Ah, gilid okay. natin and so nakuna natin siya ng malapitan talaga and grabe sobrang tumatalon-talon pa siya para makita siya ng mga nasa likod. So ganun siya ka very gracious sa mga sa mga fans niya, nakakatuwa. Na gusto niya talaga. In fact, nung simula pa lang, umuupo siya sa pillows kasi gusto niya daw mas mataas siya para makita siya ng mga nasa likod. So, ayun nga, bumaba siya, umikot siya dyan sa New Frontier Theater para mas malapitan siya ng mga makuha siya ng malapitan ng mga fans. So, yun. And yun yung first time nakita ko siya. Grabe. Pogi siya. Tsaka ang tangkad, di ba? Matangkad model. siya. Hindi ko siya ine-expect na ganun siya katangkad. I mean, very, oo. model-esque. Yes. Na figure, yung tangkad, yung very slim. Correct, oo. Grabe. Ayun, he's Parang towering ganyan. over the fans, Yes. Kita mo yung one head, siya, taller. Yes, oo. Dapit. Sobrang matangkad pala siya. Hindi ko in-expect na ganun siya katangkad. So, ayun, sa second half naman ng show, mostly, kumanta rin siya ulit doon. And andito na yung mga missions, mga challenges sa kanya. And I think marami na siguro yung nakakakita. Kasi sa mga ibang fan meetings niya rin, nagsasayaw din siya. Yung mga short dance challenges lang. Yeah, oo. And hindi, syempre, ito nakakatawang part. Kasi, di ba, favorite talagang ipagawa sa kanya yung okidoki. Tapos talagang may mga subisigaw, okidoki. Tapos Shiro! Shiro! Ayaw na daw niya. Ayaw niya. Bakit ba? Sabi niya, bakit ba paulit-ulit niya pinapagawa sa akin yan? Pero nakakatawa siya kasi nagrereklamo siya, pero ginagawa rin niya. Ang cute, yeah, correct. Kasi yung demanding din ng mga fans. Kunyari, yung Igloo Challenge, yung next, yung Igloo Dance Challenge, pinaulit pa sa kanya. Tapos, talaga? Uulitin? Oo. Tapos, inulit din niya. Nakita ko nga, sabi ko, ano ba to? Parang nag-rewind ba yung video? Ganyan yung pala. Kasi, dalawang beses. One more, gumagaling yung mga fans. So, si Hong In-yeop naman, very generous nga siya sa time niya. So, yun naman, pinagbibigyan niya talaga kung ano yung gusto ng mga fans. Nakakulit lang. Tapos, meron siyang Manila exclusive yung sayaw niya doon sa song ng 80s. Sa lang daw niya, sa Manila lang niya sinayaw yung Eyes on My Teeth. So, kung gusto niyo makita yung mga yung mga dance challenges niya yan, tingnan niyo yung playlist namin dyan, dito sa YouTube, no? And eto na, ito yung isa pang mission. Actually, parang group mission siya, group gift. Ito na yung, ang gift is high touch. Oh, okay. Kasi, everyone, may high buy, no? Lahat naman doon ay may high buy, but, ginawa nila na, parang may mission yung mga audience na mapipili, and kapag nag-succeed sila sa 3 out of 5 challenges, ang group gift is everyone will get a high touch. Para kay Junkie yung. Yes. Tama ba? Oo, high touch. Diba? Pag High nag-succeed. Okay. And nakakatawa doon kasi puro lang naman yung No. pinapanalo naman talaga niya yung pinapanalo naman niya talaga. Yun. Well, unang-una yung basketball challenge na pinalapit niya talaga yung mga
sumali dyan. Oo, Ang oo. lapit-lapit. Oo. Talagang 10, lang parang makashoot sila ng 10 within 30 Mm-mm. seconds. So, nagawa naman nila yon. Mm-mm, And mm-mm. then, yung meron dyan, yung Ang lapit nga. o, di ba? Ang cute. Ang cute nila eh. Aliliit pa naman ng mga napili. Oo. Ang pepitit ng mga nag-basketball siya. Buti na lang, Oo. maliit lang talaga yung yung ring. Oo, oo, Yun yung oo. nakakatawa doon, ang liit ng ring. Tapos ang Mm-mm. lapit-lapit pa. Gaganunin mo na lang. Tapos, meron yung pangalawang challenge is the couple jump rope. Yung isa lang yung kapartner niya doon. So, mag-jump rope sila na magkasabay, magkasama sa isang jump rope. Ang cute din yun kasi talagang malapitan. Oo, oo. Kinikilig yung yung fan na nakasama dyan. And I think ito yung pinakakilig na na mission or na challenge, yung arm wrestling. Tapos tinatanong pa sila ni Sam, because babae kayo, you have the option to hold the hand or hold the wrist. Ganyan. Tapos, but kung ako sa'yo, hold the hand na lang, di ba? Eh di syempre, hold hands naman talaga. Hindi lang hold hands. Nakakatuwa dyan. Kasi talagang, dahil yung table, as in, maliit lang siya na bilog na ganun, guys. So talagang, tututukan ka talaga ni Hang In-yup ng mukha niya. Ganun siya ka, nakakatuwa kasi ganun siya ka flirt doon sa mga fan. Well, hindi naman flirt na flirt. Parang, kumbaga, talagang inaalam niya yung fan. Itong fan na to, nakakatuwa siya kasi hiyang-hiya pa siyang makalapit. Ay. As in, hindi siya makalapit. Tapos in the end, hindi siya makatingin kay Hang In-yup. Oo. Ayan hindi niya matingnan sa mata. Parang yung eksena sa Family by Choice. Yung kailangan sabihin kanya na look at me. Oo. Tapos may part pa dyan na hindi talaga siya makatingin. Ginanon pa yung mukha niya. As in, inangat ni Hang In-yup yung mukha niya para ayan Ang cute, shucks! As in, ang cute talaga. Ang bait-bait niya sa fans. Siya talaga yung mayakap din. Kasi napaka mahiyain ng mga iba. Parang, hiya-hiya sila. Ay, ang lapit! Diba? Shucks, ang lapit! Ang cute niya. Ang cute niya. Game na game siya sa mga fans. Basta sa mga fans. Nakakatuwa. So, ayun. And ang ending, syempre, sabi niya, thank you sa support. And yun nga, sabi niya, tinis niya na magkakaroon siya ng bagong project, bagong drama na we'll see another side of him na mas sexy. So, sabi kasi ni Sam, mas sexy pa than this. Kasi, di ba, dito sa family, well, hindi naman talaga, dahil family drama tong Family by Choice, hindi naman talaga sexy, but we saw another side of him. Kumbaga, kita na talaga na pang matinee idol, pang male lead na si Hang In-yup dito sa Family by Choice. Mas makikita pa raw natin yan sa next project niya. So, I'm so curious kung ano siya, kung anong genre. Oo nga, exciting. So, abangan na lang natin. And di ko alam kung nakabalik na siya. And by the way, tinawag niya ang Philippines na talaga na second home. Salamat Hang In-yup. Diba? Kasi ang tagal niya talaga din na nandito noon. So, dito nga siya nag-aral, guys. So, kaya yan. Ayan. So, eto na. Pag-usapan na natin yung drama niya na kung hindi nyo pa napapanood, guys, gaya ng na-mention namin sa past top dramas, best dramas of 2024 or top picks for 2024 ay kasama tong Family by Choice. Hindi lang natin siya napanood early. Yes. Pero humabol tayo at natapos natin yan. So sa mga hindi pa nakakapanood, of course, it's on View. Ang kwento nito, actually Family by Choice is a Korean adaptation of a Chinese drama, yung Go Ahead. So sa mga nakapanood ng Go Ahead, pwede nyong i-compare. Ako ngayon, pinapanood ko yung Go Ahead kasi hindi ko napanood yon. So, pinapanood ko siya, ang haba lang, 40 episodes. Pero nandyan din yan sa View, itong Go Ahead, yung Chinese version naman nitong Family by Choice. Anyway, etong kwento nitong Family by Choice, umiikot sa tatlong characters. Itong sila, na they're not, hindi sila magkakadugo. Itong tatlong to, but they grew up
as parang Family. as a family, ganyan. Mm-mm. And ang kwento nun is because magsisimula yan dun sa character ni Jung Cheon, si Yoon Joo-won, na wala na siyang nanay. Yes, oo. She's with her dad, single dad na lang kanyang tatay. Widowed kasi, oo. Oo, na may-ari ng isang kalguksu shop or restaurant. And yung pangarap lang ni Joo-won nung bata siya is magkaroon siya ng kuya. Correct. Magkaroon siya ng oppa. Yun nga lang, syempre, paano siya magkakaroon ng oppa? Wala ngang asawa din naman yung tatay niya. Dad niya, wala talaga siyang kuya, no? So, hanggang sa dumating sa, sa building, apartment building nila, or sa nag-move in sa apartment building nila, yung family nitong si Sanha, correct, played by itong nasa left na bata in blue, na who will grow up as yung character ni Wang In-yeop. Ayan, nag-move in sila doon sa same building, apartment building, and simula pa lang talagang oppa ng tawag niya. Super cute! Oo. Parang nakakatuwa nung bata siya, nung nakita niya yung batang lalaki, talagang nag-brighten yung eyes niya, tapos parang siya na talaga yung, ito na yung oppa ko, ganon, cleaning niya talaga. Ang saya-saya niya na mayroon na siyang oppa. Pero itong si Sanha, ang kwento naman ng family nito, namatay yung sister niya. And sinisisi siya nung nanay. Yung nanay niya nagkaroon ng depression. And sinisisi siya dun sa pagkamatay ng sister niya. So, napaka-tragic din nung buhay. Napaka-lungkot ng buhay ni Sanha. Hanggang sa naghiwalay yung parents niya. Naging tatay-tatayan na rin niya yung tatay ni Joo-won. Yes, oo. So, eto namang character ni Bae Sung dito, yung bata, si Kang Hye-jun. Dapat yung nanay, meron siyang nanay na single parent din, and dapat actually parang magba-blind date or magde-date yung tatay ni Joo-won tsaka yung nanay niya. Pero may mangyayari na parang aalis yung nanay niya, kailangan umalis because of mga debts, ganyan, mga utang, ganyan, financial problem, and siya, maiiwan siya ngayon sa tatay ni Joo-won. So, he will grow up na parang kapatid ni Joo-won, kahit hindi sila blood related. Correct. Magkasama sila sa isang bahay. And itong all three characters ito will grow up after 10 years sila na sina Bae Sung, si Jung Cheon, and of course si Hwang In-yeop. Ayan na sila nung high school sila. So hindi sila magkakapatid by blood, but sa school nila ang alam magkakapamilya sila. Pero nagtataka sila, bakit hindi kayo magkakapelido? Ba't iba-iba kayo ng apelido, ganyan. Tapos, ayun, nakakatuwa each character kasi napakalalim nung mga pinagdaanan nila. Correct. Especially dito ko nakita talaga yung malalim na na-atake sa pag-arte ni Hwang In-yeop. Kasi yung character niya ang sakit sa puso, guys. Correct. Sobrang, alam mo yun, from a very young age, imagine na ikaw yung sinisisi ng magulang mo for the death of your sister, samantalang bata ka pa rin naman nun. Tapos hindi rin, parang feeling ko, na neglect siya kasi yung feelings niya, hindi na take into consideration. Pero kahit nung bata siya yung very understanding sa lahat ng mga bagay na parang iniintindi niya pa rin yung mom niya. And I'm sorry, para alam ko na mayroong mental illness yung mom niya, pero parang bakit ginagaslight niya yung character ni Hwang In-yeop na kinokonsensya niya all the time, when for me, pag tinitignan mo naman, wala rin naman siya talagang ginagawang masama. Kunwari, nung nadisgrasya, di ba, dun sa eksena na 10 years na nawala. Tapos mag-a-appear siya sa buhay ulit. Parang more or less guguluhin niya yung buhay nila Sanha. Tapos parang syempre cold si Sanha towards her kasi hindi sila
ko-contact for 10 years, tapos siya pa yung magsasabi na, bakit ganyan yung Ugali arte mo mo. sa akin? Ganyan, parang Oo, ganyan di ka ka ba ba- pinalaki? Parang, Oo. excuse me? Parang lumalabas na ikaw yung nag-neglect sa child mo, tapos sisisihin mo siya for feeling like that towards Oo. you. Parang, there's something wrong in this situation, di ba? Tapos, ano siya, alam naman natin, parang feeling niya nga rin, pathetic yung buhay niya, ganyan, what a cursed life, may ganun siyang sinabi. Pero nakakaawa si Sanha dito kasi parang wala siyang choice kundi palaging sundin yung nanay niya dahil parang na-emotional blackmail siya all the time. True. Kakaawa talaga. Yun yung ano dun kasi parang kahit na sinasaktan siya ng nanay niya, not physically, well, may physical din bandang huli, no? Pero more on yun nga, emotional blackmail. Pero in the end, mahal niya kasi talaga yung nanay niya. Oo. Mahal niya, and kapag ka, di ba, parang inaano na niya na feel niya na baka may mangyari dito kung iiwan ko, talagang pinipili niya pa rin naman yung nanay niya. Ayun, sino yung sabi? Si Jenna. Si Mami Jenna. Oo. And by the way, si Mami Jenna, kita-kita dun sa sa fan project, ha? sa Wang Inyop, sayang, hindi ka nakapunta. But, oo, kayo ni Limay yun, di ba? Nakakatuwa kayo. Ang cute nyo. Sobrang nakakagigil. Napanood ko yung Chinese version niyan. Pinapanood ko siya ngayon. Pero yung nanay niya doon, 'di ba, Limay, hindi ganoon ka, parang mas masama yung nanay niya dito sa Korean version. Meron din. Well, actually nakakatuwa kasi kung fan ka ng Go Ahead, parang hindi naman nila masyadong iniba. May mga scenes na parehas nakakatuwa kasi may mga scenes na parehas. But the same time, may konting differences. Like yun nga, feeling ko, ewan ko kung sa artista lang ba, pero mas harsh yung nanay ni Sana. Oo, iba talaga. Tsaka, kumikurot yung puso ko, tapos parang, Sana, magalit ka naman. Parang may minsan ganun akong feeling. Yung, alam mo yung nagagalit si Sanha, pero in the end, pipiliin niya pa rin na alagaan yung nanay niya kasi mahal niya. Ganyan. Anyway, ito si Baeyeon Song dito, si Kang Hae-jun naman, ang dami rin niyang kirot sa puso na scenes. Kasi ito namang character niya, since bata pa lang, mapapansin mo na kahit iniwan siya ng nanay niya, ang jolly-jolly ng personality niya. Yeah, even nung mga bata sila, 'di ba, hindi siya gusto ni Juwon. Oo. Ayoko sa'yo, may opa na ako, si Sana. Ganyan. Parang inaaway, parang ina-etchapera siya ni Juwon, pero siya naman parang, ano lang, binibefriend niya pa rin si Juwon. Ang cute talaga nitong batang Juwon na to. Correct. Ang dami niya nga projects, di ba? Ang cute niya talaga. I think siya yung pinaka-cute na child actress sa Korea ngayon. For me, cute na ako sa kanya. Madaming project. Ang kulit ng mga facial expressions niya. Ang galing niya umarte. Ayun nga. Panalo yung yung nang away sila nung mga batang Pinabugbog sila. Di ba? Ito ang cute din niya. Tapos nakakatuwa yung mga batang versions sila nung lumaki sila. Parang kumukha din nila. In a way, ang cute. Tapos etong si Kang Hae-jun naman dito, yun nga, kahit makikita mo sa kanya na kahit masakit yung nangyari sa past niya, parang hindi siya nagpa-apekto masyado. Very jolly pa rin. Tapos yun nga, athletic, ganyan. Yun lang, namimiss niya pa rin yung nanay niya after so many years. Correct. Pero hindi siya yung parang nagrebelde. Tapos di ba yung mga ibang nag-go through ganong iniiwan, parang nagrebelde. Pero siya hindi. Parang, ang masakit doon parang when people point out na hindi siya tunay na anak nung tatay ni Juwon. And na parang nasasaktan siya pag sinasabi na ganun nga, na pag napaparamdam sa kanya na hindi siya yung tunay na wala siyang tatay, wala siyang nanay. Ganyan. Kasi in effect para siyang ulila dyan kasi wala yung iniwan siya ng nanay niya talaga. Tapos yung tatay niya na mayaman pala. Magiging mayaman. Dati yata mahirap lang, pero nakapangasawa ng mayaman. Oo. Ang medyo masakit
for me, kasi di ba mabait siya na bata, di ba? Siguro dun sa mga earlier parts lang nung nasa high school, parang palagi niyang iniisip na may utang na loob siya. Yes. Kahit na sinasabi sa kanya na hindi, wala, kasi itinuturing kita na tunay na anak. Kasi Di nga ba yung tita niya rin, Oo. pinapamukha nung tita niya na, magpakabait ka dito kasi ganyan, ang daming mong utang na loob ka sa mo, ganyan. Parang, ang sakit Naiyak nun ako for dun. him. Ang sakit nun for him, no? Kasi, oo nga, doon napapaalala sa kanya na hindi nga pala ako tunay na anak dito. Tapos feeling niya siguro nung bata siya, anytime, kapag hindi siya naging mabuti, Pwede siya paalisin. turang ako, hindi totoo yan. Pero props kay Bayon Song, no? Ang galing nila ring umarte. Actually, guys, sobrang walang tapon dito sa casting nitong nitong Family by Choice, as in 'di ba na-mention ko ba na best ensemble cast of 2024 for me, kasi lahat talaga sila dito nag-contribute dun sa kinaganda ng Family by Choice. So, galing ni Bayon Song sa mga iyakan scenes. No? Tapos meron ditong comment si Mami Jenna. Ang gusto ko talaga dyan yung detailed ng accent ng lugar nila, ibang-iba sa Seoul accent, which is actually true. Oo. Lahat sila, maliban kay Wang In-yeop, kasi sa Seoul naman talaga siya lumaki, 'di ba? Tapos 10 years siya ulit doon. Pero doon nga lahat sila ganun magsalita. Ang meron strong kasi ng silang accent. accent coach daw during the filming of Family by Choice, and medyo matagal din nila film to. So, kaya nga, siguro, talagang na, nila yung accent. Ano ba accent? Busan accent ba yun? Parang malapit kasi sila sa Busan, 'di ba? So, ganun siya. Busan accent. Parang pag nanood ka ng Reply 1997, ganun silang magsalita kasi sa Busan yung setting yung nun. setting nun. Oo nga, tama. Tapos, ayun, ang dami, sino pa ba? Si Juwon naman, nagustuhan ko rin yung mga parts na nag-grow apart sila. Yeah, oo. Nung siya, kasi may time jump nga dito, so magkakahiwa-hiwalay sila. Sorry for that spoiler, but yun, kung nanood ka naman ng Go Ahead, talagang alam mo na yun. After 10 years, magkikita-kita sila ulit, and yes. iba na siya. And makikita mo dito sa kanya yung na bakit tayo ulit magsasama-sama, iniwan nyo na ako nun Yeah. Okay na ako ngayon Oo. Bakit pa kayo babalik? Parang ganon. So, na-feel ko talaga yun sa kanya. Parang, ang sakit. Ang sakit. Tsaka yung, di ba, nung naghiwa-hiwalay sila, siya yung pinaka-affected talaga sa kanilang lahat. Kasi, yun nga, parang gusto lang niya na, parang nasanay na kasi sila, nung bata siya, nasanay siya na silang dalawa lang ng tatay niya. Tapos, natuwa na daw siya na lagi na silang magkakasama, 5 sila sa family. Tapos parang laging may nagsasabi sa kanya na kumain ka na ba? Yung parang laging may nag-aalaga na sa kanya. Ngayon, parang she was forced again na mag-isa na lang siya ulit. And for 10 years, nasanay na siya, and then bumalik tong dalawa niya, ang kuya-kuyahan. And magugulo ulit yung buhay niya. And so, ayun. So, alam mo, nakakaiyak yung mga episodes na yun, yung part na they chose to leave. Ay, oo. Kasi basta yung pagsisay ng goodbye, ganyan, tapos yung first dinner nila nang wala yung dalawang boys, parang ang sakit nun kasi biglang ipa-flashback yung mga time na nag-aagawan sila sa bulgogi and all that, ganyan. Tapos parang for 10 years kasama mo, 5 kayong kumakain, tapos biglang 2 na lang. Tapos parang sinampal sa kanya. Yung masakit na dialogue doon is, di ba doon sa unang part, she wants them to have the same surname. Kasi nga nung una, ang reason niya, palagi kasi nila akong kinukulit, ayaw nilang maniwala na magkapatid tayo. Tapos biglang doon sa part na they're all going back to their families. So, tapos parang, ang sakit kasi parang pinamukha sa kanya na silang dalawa lang talaga nung tatay niya. And kaya aalis yung dalawa is because they chose to be with their families. So, parang doon niya tapos doon niya na-realize na, oo nga, parang kahit na matagal kami magkasama, hindi talaga kami totoong family. Kaya nung pagbalik, di ba yun yung niya na, hindi naman tayo totoong di ba? Sino ka? Ganyan. Dahil sobrang na-hurt siya. Tapos, nakakaiyak yung mga parts na yon. Tapos, nakakaiyak talaga yung hiwalayan nila. Kasi,
kung alam mo yun, kung iisipin mo talagang gano'n naman yung buhay parang Mm-mm. people grow up. Mm-mm. 'Di ba, kahit totoo naman na yung mga tao aalis, kunyari, kung taga-probinsya ka, pupunta ka ng Manila para mag-aral. Tapos Mm-mm. talagang magkakaroon ng gap kahit Oo. papaano. Kahit sabihin mo pang merong ngayon may technology na and all, Mm-mm. pero Mm-mm. darating talaga sa point na mag-grow apart kayo Kahit Correct. gaano Mm-mm. kayo ka-close. Mm-mm. Pero gaya nga nung sabi ni, mayroon magandang line si Sanha doon before sila nag-iwalay. I think sinabi niya yun doon sa may gusto sa kanya, yung may gusto din kay Kang Hye-jun. Na parang kung parang if you will grow apart or makakalimutan niyo yung isa't isa, in the first place, yung bond nyo, hindi ganun ka-strong. Parang yeah. Oo, correct. May sinabi siyang parang ganun na, oo nga. So, kung strong naman yung bond nyo, kahit gaano pa kayo katagal hindi magkita or magkasama, pagbalik nyo, pwede pa rin kayong maging okay. Oo. So, pero yun nga, just like in real life, 'di ba? Parang kahit may mangyari mang ganon, marami pa ring pagbabago na. So, life happens, no? Sometimes relationships, don't work or nagkakahiwalay talaga. So, ang daming dito, yung parang hugot. Sinasampal ka ng katotohanan dito sa palabas na to Oo, yung mga sinasabi mo, Ate Mai, tungkol doon sa mga parents na iniiwan sila talaga. Oo, nakakaiyak yun. Nakakaiyak yun, yung your children are not your children. Oo. Yun yung mapapaisip ka doon sa part na yun na pag iniiwan na yung mga parents na parang sila mismo parang they feel lost. Na yung tatay ni Ju-won din, 'di ba? Sabi parang every day for the past 10 years nagigising siya ng 5 a.m. Kumbaga may routine na siya, tapos parang pinagpe-prepare niya ng pagkain yung mga bata and all bago siya magtrabaho. So, parang nung nawala sila, sobrang nawala. Parang ang bigat din sa kanilang dalawang tatay, especially doon sa, I think talagang ang naapektuhan yung tatay ni Ju-won doon kasi siya yung parang nanay nila. Tsaka dalawang bata kasi yung inalagaan niya, 'di ba? Tapos na-lost niya pa si Hye-jun doon sa totoong tatay. Tapos parang nakokonsensya siya na hindi niya kayang ipadala si Hye-jun sa Amerika, pero ayaw niyang sabihin yon kasi alam niya aalis si Hye-jun. Alam mo yung ganong cycle ng na parang wala lang, naawa ako dun sa tatay na to kasi mahal na mahal niya talaga I mean, imagine mo yung heart niya para palakihin mo yung bata. Hindi mo naman kaano-ano. Na once mo lang din na-meet yung nanay. Diba? That's so tapos yung hinahabol mo palagi yung nanay na makipagkita ka naman sa anak mo, yung ganong part. Tapos kung paano niya pinalaki ng, alam mo yun, kahit ini-insist na I will repay you, ayaw niya talaga diba? So, nagalit pa siya nung basta may ginawa kasi si Hye-jun na may gustong gawin si Hye-jun for him. Tapos nagalit siya kasi bakit niya ginawa yon. So wala lang. Ano to? May mga si Lee May talagang dun sa Chinese version daw may words pa siya na sinabi na why does everyone doesn't choose me? Okay, tatay niya iniwan siya. Si Hye-jun to. Tatay niya iniwan siya, din nanay iniwan din siya. Oo nga, kasi ito yung actually parang may ganito ring hindi ganun yung exact line, no? Pero sa Family by Choice. Pero ito yung part na na-feel left out na siya kasi magiging si Sanha na tsaka si Ju-won. So parang he feels left out, ganyan. So parang ito yung part na yun parang parang wala, bakit hindi ako pinipili, parang ganon. Hye-jun kasi medyo slow ka. Sa totoo very lang. Very dense. Parang nasa harap mo. Diba? Hindi mo talaga alam na may crush siya sa'yo ever since.
Medyo dimwitted ka doon sa part na yon. Oo. Oo. So, dahil na-mention mo na yan, punta na tayo doon sa love story. Syempre, may love story to, guys. And gaya ng, I think na-mention ko na dati, naisip ko na parang hindi ba medyo awkward na they grew up together, pero magkakaroon ng love angle. So, parang, diba, kung iisipin mo, diba? Pero yun pala kasi may 10 years naman na gap na hindi sila magkikita. So, well, justifiable naman na may ganon. Justified na, diba? Parang bago na silang mga tao kasi mature na sila. So, pag nagkita sila ulit, and ever since naman si Sanha talaga may feelings na siya for Juwon. It's just that hindi niya lang ina-act on yung feelings na yon dahil nga, syempre, magkababata sila. Correct. And masasabi ko, ang ganda ng chemistry nitong dalawa. Ang dami nilang scenes na yung subtle kilig. Correct. As in, yung part pa lang nung sa high school, alam mo na wala pa naman talaga. Pero alam mo na medyo may feeling na si Sana. Alam mo yun, yung pagiging protective ni Sanha towards her. Tapos parang nararaw, oh shucks, may konting tension na, ganyan. Alam mo naman, high school love, ganyan, cutie-cutie. Tapos nung bumalik na siya, 'di ba, kahit nagagalit sa kanya si Juwon, may tampo-tampo, ganyan. Pero dun sa mga parts na pag hinahanap niya kagad si Juwon, kunwari pumunta siya doon sa bakery, hindi niya kita parang, oh my, anong nangyari, ganyan. Tapos punta siya doon sa police station. Tapos talagang hinanap niya kagad si Juwon. So, alam mo na, concerned si kuya mo, ganyan, opa nga talaga. So, nakakakilig sila. Saka yung hiwalayan scene nila na yung sa parang cafe yon, yung sinabihan, sabi niya, when I return, hindi na ako aalis. Pag bumalik ako, hindi na ako aalis. Hindi na kita iiwan. Hindi pa sila nun yun pero yung may ganong bitawan ng lines, oh my gosh. Tapos hinawakan yung kamay, tapos, alam na natin, Sanha. Marami na kaming napanood ng mga K-drama. Gets na namin yan. Winter Sonata, high school sila nun. So, alam namin yun. So, eto na nga. So, basta guys, panoorin niyo na lang para kiligin din kayo gaya namin. Ang dami nila nakakakilig na scenes, especially nung sila na. And ang Gwapo talaga ni Wang Inyup dito. Nakakatuwa dito kasi hindi nila pinatagal. Kasi pagbalik ni Sanha, Pak, I like you. Don't go, Kajima. Ganun kagad. Kajima. Tapos hindi nga natuloy kasi nalito si Juwon. Kala tuloy ng date niya nga ini-stand up. Tapos kung regalo ng earrings. Di ba? May regalo agad na earrings. At talagang don't go, I like you agad. Ganun talaga. Kailangan yun. Kung gaano kabalis naman si Sanha, ganun naman ka-dense yung isa. Diba? So may isa pang pairing dito, guys. Si Dal, si best friend ni Juwon, si Dal, at saka, syempre, si Kang Hejun. Na si Dal may gusto na kay Kang Hejun since high school pa lang sila. First love nga niya. Pero ito naman si Kang Hejun talaga. Akala niya si Sanha ang gusto nito sila. hindi ko kaya. Saan niya nakuha yon? As in, hindi ko gets talaga. Kita naman na ikaw yung pinapasama palagi, di ba, ni Juwon. Sabi, samahan mo siya, ganyan. Pero sabi niya, hindi sana. Ikaw parang ako. And guys, di nyo ba nakikita si Park Eun-bin at si Park Bo-gum? Magkamukha sila. Magkamukha. Para pwede silang batang versions ni na Park Bo-gum tsaka Park Eun-bin. Magkapatid. Oo. Pwede magkapatid yan. Ang cute din ng love story kasi si Dal nung lumaki na, nag-mature na siya, naging si attorney Woo Yung siya. Ay, oo nga, kasi lawyer si Dal. Naging attorney, di ba? May pagkakahawig din naman kay Woo Yung Woo, kay attorney. And ito naman si Kang Hejun mag-aaral sa Amerika pero may mangyayari and walang nangyayari sa buhay niya. Babalik siya sa kanila. And talaga, alam mo yun, hinihintay ni Edric talaga na ilabas itong part na to talaga. Inimportan ni Edith, Ang kulit, Ito naman,
si Kang Hyejo nagpunta ng Amerika, 'di ba nag-waiter din siya? Oo. O di siya Nag-wash yun. daw siya ng dishes, Si Kang ganon. si Kang Hyejo naging ano nga ba ang pangalan ni Park Bo-gum sa Hejun sa Record of Youth? Nagkalabo-labo na yung mga characters ganon. Panggulo to si Edric eh. Eto and kahit tumanda na si Hejun, dense pa rin siya, guys. Ang bagal niya pa rin, hindi niya pa rin nagigets na siya talaga yung gusto ni Dal. Ni Dal, di ba? Nagpretend na nga na boyfriend, di ba? Para lang oo. Si Dal na lagi kasing pinapa-blind date ng nanay si Dal sa ibang guys na mga hindi niya naman type. So tinutulungan siya ngayon nito si Hejun na magkunwaring boyfriend para ma-turn off na yung blind date. And hanggang sa ang cute din nung nila nung love story nila kasi parang slow burn ganon. Kung si Sanha at saka si Joan mabilis, ito talaga ang slow burn to. And basang-basa yung kahoy dito. Ang tagal. Oo. Hanggang sa pero at least sabi nga nung may nakita akong comment, sana daw magkaroon ng spin-off yung dalawa kasi nabitin sila dun sa love story nung dalawa. Pero at least 'di ba? Cute pa rin. Cute naman yung ending nila. Ayun. So, actually ang daming life lessons dito talaga sa Family by Choice. Kaya kung hindi niyo pa napapanood, I'm sure naman marami nang nakapanood, pero dun sa mga kasi alam mo naman pagka hindi dun sa mas ibang platform hindi napapanood, pero check out nyo to sa View. Kompleto na yan, guys, ha? So hindi nyo na kailangan maghintay. Eto, isa sa mga life lessons sabi ni Edric, ang inyong anak ay hindi ninyo anak, sila yung mga anak na lalaki at babae ng buhay. Diba? Ang alam ko niyan yung English version niyan eh. Sino nga ba yung God of Small Things, ayun. Tapos yun, yung families aren't made through blood ties, diba? Not all the time. Kasi may mga pamilya na kahit hindi magkakadugo, nandun yung love and support na kailangan mo. So, yun yung kino-consider mong family. So, ito yun, isa sa mga lessons ng Family by Choice. Yeah. Ayan. Kaya siya family by choice. Kasi choice nila na maging stay together. Correct. Family. Ayun. Guys, anong pinapanood nyo? Actually, sinimulan na namin ni Edric yung As the Stars ang iniisip ko. The Stars Gossip. Kay Lee Min Ho. And Trauma Code, ti Juju. Nung Friday yun, di ba, nag-start? Tama ba? Nandun na lahat ng episodes, all 8 episodes. Ay, talaga ba? Okay. Yes. So, yun ang mga pinapanood namin ngayon. And Variety, Rented in Finland, on View also, nakakatuwa din. Sila Cha Eun-woo. Yun, so far yun yung pinapanood namin. Ikaw, Hana? Love Scout, guys. Highly recommended! Nakita ko yung mga post mo. Diba? Pag nagpo-post ako, ibig sabihin, kailangan kong ilabas yung mga feelings ko. Oo, kasi, eto So, alam niyo yung kilig ng Hosplay? Yung slow burn na parang, they're in their 40s eh. It's not very different from Family by Choice kasi younger, nasa 20s to 30s. Yung mga characters dito kasi, di ba sa Love Scout, pa-40s na sila. So, parang, alam mo yon yung mga love life na CEO, imagine that. Tapos, yung guy, hindi siya single dad. So, ganun siya. So, may anak na factor na siya. Ganun na klase yung mga characters niya. Pero, bakit siya nakakakilig? Parang ganun. Baka nasa edad mo. Nasa edad ko. Kasi, actually, si Lee Jun-hyuk, nasa 40s na siya. Pero anyway, kasi, it's kung paano sinulat yung character. Alam niyo naman palagi yung ganun eh. Sabi nga nung friend ko, saka makakahanap ng ganitong klaseng guy? Ang sagot ko na lang, sa Korean dramas. Ganun kasi, nakakatawa kasi secretary siya, diba? So, kailangan very organized siya. Kaya siya kinuha as secretary
Dahil pagtingin sa bahay niya, dahil may anak siya, naka-organize yung mga gamit, lahat, ganon. Yung mga spices, ganyan. Tapos, bawat isa may lalagyanan, yung mga crayons, yung anak niya, yung laruan ng anak niya, ganyan. Eh, di na-realize nung nag-hair sa kanya, ay, kailangan ng amo ko ng organized na person. Gusto mo bang mag-apply sa opisina namin, ganyan. So, kinuha siya, ganon. Pero HR talaga siya. So, Love Scout, kasi yung main character doon ay headhunter. So, HR and headhunter. Oo, ganun. So, yun siya. And then, may mga episodes din na parang per episode, merong ibang problema na tinatakil. So, umiikot din siya. Tapos, may overarching. Pero, you should watch! Sige. Tignan natin kung ano yung mga pag-uusap. Kung meron kayong pinapanood ngayon na nakakakilig or natutuwa kayo, comment down below. And of course, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, subscribe na kayo. Panoorin niyo yung playlist namin ng Hong Inyop sa mga hindi po nakapanood. Sa mga team bahay, team labas. Ayan, nandyan. And we will continue to update that playlist. Meron pa kami mga kuha from the fan meeting na hindi pa naka-upload, no? Yeah. Ayun, sobrang nakakakilig si Kwag Inyop. In fairness talaga. Nasa Hong Inyop era ba ako? Oo. I can feel the kilig doon sa mga fan cams. Legit. As in, pinapanood ko, sabi ko, ay hala, ba't ang gwapo? Epekto talaga yata to ng Family by Choice. Iba talaga pagka meron kang napanood na drama ng niya, tapos bigla siyang fan meeting or yung pag magkasunod, yung talagang makikita mo yung kilig pa ng mga tao dun sa artista. Kasi minsan, isang factor din yun kung bakit yung iba hindi na nabebenta yung mga diba? Correct. Kasi medyo, wala kasi siyang drama na patok ngayon or medyo matagal na yung project niya, medyo nakalimutan na. Ito kasi at least kakapalabas lang kasi or kakatapos lang din last year ng Family by Choice, no? So, nandun pa yung high ng mga tao sa character niya dito sa Family by Choice. So, kaya Yun Sok, Yun Sok, no? Kung gusto mong pa-fan meeting, now's the time. Okay? Oo, para mabawi mo yung episode 12. Okay, sabi naman ni Limay, nasa Baekhyun si Limay. Si si Mommy Jenna, nandyan ba kayo sa Baekhyun? Walang mag-move on, ganyan ang mga mag-move on. Correct, ang hirap. Ganun talaga. Kaya nga, minsan nag-upload pa ako ilang buwan after. Pag binabalikan ko, hindi ko pa pala na-upload itong part na to, ganyan. Yeah, oo. Ayan. Thank you so much, guys, sa mga nakasama natin tonight. And of course, for K-Drama news, reviews, and recommendations, visit our website, halyodrama.com. And you can also follow us on X at Halyodrama, sa aming Instagram at Halyodrama, and we're also on TikTok at Halyodrama. And please share our YouTube channel sa inyong mga friends na mahilig sa K-Dramas para mas marami pa tayo dito sa ating Usapang Hallyu. See you next week! Ayan. Annyeong!